travel, mukbang, hosting events, everything on Paulox TV. Welcome to my channel, Paulox TV. Hello mga Paps, diyan karon sa Paps Fitness Gym. So, 3 weeks na ko nag-gym karon mga ka-Paps diri sa Kapap Fitness Gym. So, ako lang usab mo gusto nga sayod mo usaon sa ang pagpagamay, pagpadako sa muscle o pagpagamay usab sa tiyan. So, ato diri bisitahon ang gym ni Paps. So, tara na. Musulat na sa yung gym mga ka-Paps. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the how. Yes mga ka-Paps, dito ka na sa sunod sa gym mga ka-Paps. So, ato sa kinabigon mga ka-Paps, ang mismo owner sa gym na si Florentino Caseles. Paps! Ay, usap. Okay, mayroong hapon mga Paps. So, ngayon nga mga ka-Paps, Florentino, pero ang tawag na mo para sa kong sign yapon sa YouTube mga Paps. So, Paps, sila nakatuig karon ng imong gym nga natukoy. Kapali, 1 year o 6 months. Oh, 1 year, 6 months. 1 year and 6 months. So 1 year and 6 months mga ka-Paps, kaning mong gipag-train karon na. So, naani ng mga tawanan din karon. Oh, hangat lang. Ako ko ipanggot, pagka-player mo, compete sila karon July 17. Wow, mo naa sa upat ka player nga mo compete karon July 17, di asa na Buwan, Tapunok. sa Tapunok, no? Tapunok complex. So karon mao na karon kita ang upat ka niya ka mga kumbate karon July. Ya tapos ito din mo ang specialist ng mga pag-train mo. Sa ako, yun, more on sa mga babae na ko, more on abs yun ko. Ang ako tutulog sa mga babae. Sa mga lalaki po, sa kailang ang lawas na kailang format lang, cutting ng mga lawas pa. Honest lang, na-form na po ako pagka-player. Nang sayang mga ilang lawas, so dili na to i-expose na ilang lawas. So, ako na pa, pilon. Ang lago nila, so dapat magana ito sa time na sikat sa sila ba, at ma-display ko nila mga muna niya ang mga player ni Pop sa iyang saya gym. Muna nga, happy. Hindi ako sayang na naglagihan ko sa ako. So di ba Paps, dapat itilain ba pagtilang sa gym lang na pagkain ito shadow? But ako kayo, matulog sa kong boxing. So, napo ko yung babae ko rin yan, nag-train ako boxing. So karon ako dugay na ako ni si Gia, dugay niya ako kurang mayo mo gago shadow boxing ba. Lima na mga ka-Paps, workout, dayon, dapat yung shadow boxing. So ipakita naman mga ka-Paps, sa na pagtudlo niya sa shadow boxing. So, dira. Yeah, go. Kato siya, mo tawag na ko na shadow boxing. Ang purpose ako, pants power, sa pants na ko sa akong shadow boxing nga, cardio, good for the heart, slim po sa imong lawas sa
imong core nga gamay imong core kunang ang tawag na mo shadow boxing. So mag-coordinate ang pants pati iyang TL. So mo ni gaan siya. So importante gina siya sa kuan kanang mukhang ka boxing sa kuha kay kung wala kay kuan shadow boxing, wala kay cardio, so yung mga hangin muhinay siya. So kailangan lagi kay kuan shadow boxing sa before ka walking o kuan ako mix boxing ako. So iagi sa nako siya og cardio nga shadow boxing. Ang ibuhat ni Gia, part niya po siya sa cardio. Ang tawagan mo, rubber run. Wala kang nagdagan sa bukid ba? So, pag po siya, ang tawag mo na high intensity cardio. Pag po siya para pag-slim niya po siya sa mga babae o mga lalaki. Go. Ito itawag na mo o rubber squat. Ang purpose ato core o ang legs para panakot sa legs, down legs, up, for para create siya o abs. So karon nami bato ni Marian part sa one sa core abs. So ini ang tawag lang mo is pull up bar. So ang iko ini B-shape siya diri sa imong lower sa imong abs nimo. So ang pwede ni iko ini mula ang sikakilid tapos cutting sa iyang abs. So muna buhat ko ni Marian pull up bar. Tulo ni kaset ang balik-balik na mo ni Marian. Okay, so next na pong activity sa about sa cardio. So si Marian, ako siyang tawanan ng obstacle run. Ano siya purpose sa obstacle? Para high intensity sa imong hangin. Katapos, dagan dire si Marian mo military squat. So para kuha niya po niya sa core niya po na, sa abs niya po na siya. So karon nakipakita ni Marian usaon ang pag-obstacle run.
Kaya akong gibuhat, ngunit tawag nga, zigzag roller. So kadang zigzag, mo-create na siya sa imong kilit. Yung bulawang siya. Tapos pagamay mo rin siya sa imong hawak. Nya, mo-create po siya kanding sa imong abs. Okay mga paps, ang upat nga mo perform karon may mo nasa lang competition nga pagkapilan diyan sa Tabunok Gym karon July 17. Ang ilang kategory mo ang basic kategory. Okay, ato na tawagon mga kapaps. Mark Dave Navales. Welcome home. Missing you made me stronger. Then I'd be Superman if I fly around the world. It wouldn't take me longer than it would to be your man. I fight 1,000 guys, live to die 1,000 lives. Edmar Soso. Find another way to make me smarter, just so I could understand. I'll find what you're looking for, just so I could understand. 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 I'll find what you're looking for. Just so I could understand. I'll find what you're looking for. What it takes to be your man. Ang idol ng bayan, Joel Dan! Put the knife against my throat. Say you leave and won't come back, but I'll find a way to forgive you. Cut the strings off my guitar. Stomp your heels into my toes. Steal the keys right out my car, and I'll find a way to forgive you. I fight 1,000 guys, live to die 1,000 lives. Oh, I find another way to make me smarter. Gigi Just so Gabriel. I could understand. I'll find what you're looking for, to lead you away. Just so I could understand. I'll find what you're searching for, to keep you away. Just so I could understand. I'll find what you're looking for, to lead you away. Just so I could understand. I'll find what it takes to be your man. Okay mga paps, sa inyo nakita ang upat nga entrante nga mo-appeal kung mo-compete karon July 17 diha sa Tabunok Gym. Atong balikan og tawag silang upat mga kapaps para mata sila busy sa ilang pag-perform dito. Okay, front pose. Side oblique. Back position. Okay, thank you, gentlemen. Yan, salamat sa pagtanaw sa Pulak TV. Please like, share, and comment. Thank you so much sa sunod ko sa vlog. Thank you.